mo, iligtas mi, ikbalayan. Inibidang ka lang, dahil sarasalik tamo kapag o ipakong Ginoo, pakiramdaman mo rin panalangin. Ibiyameke kami ngelikeli, ing tinapi ning pamanyuting niya, at biye. Alinan mo rin kekendalan ning krus, karingdaklan ning biye at ligaya. Manatili kang kaya bemi, manggaman king alanabga. Amen. 2025. Yang muna yung pakakaba, ing kami dake po, kaya hindi kayo naman, uning nanding tapang po mga pakamarano, kaya nga liwa mga danupa na lang, koray nga na. Pero kaya kamatutuanan, ako po danupa na ako talaga manini. Pota mag-high po po. Pero, lalo po ing kabaldugan na ni di patanta mo ngayon inabang ing palaspas kay ba't damdaman tamo ing pamaylasa na ning ginutang Yesu Kristo kay binasa tamong ebanghelyo. No lalo entala po at walang itutugmang elamiyong me itutugmang kapanandaman uli impandog na ning ginutang Yesu Kristo, metong yang matagumpe pamandog ay niya senubungan din tao magdalalang palaspas at din karelang balabal dinagin o kendalan kay kayang dalanan at kay bandarita ing ebanghelyo tamo po ing binasa tamo ing makadungkot ng kaseresayan ning kasakitan at kamatayan na ning ginutang Yesu Kristo. Tagumpe at pamaylasa. Nano po yung masanting na pigunaman na. Pota po babasang ke, at gaganakan ke, ining kapag masosyal tamo na domingo ring palaspas. Meto niya po ing mimira o matingkad akakit ko kay ginutang Yesu Kristo. There's something in Jesus. Kaya pamandog na King Jerusalem. Balo na po na ginutang Yesu Kristo. Balo. Nang lumog na King Jerusalem, matene. Balo na ita. You already knew that when he stepped into the city of Jerusalem, he dies. Balo na pong matindi. Dahil bintang na ing oras na. Uling maranas po pa kanya ng sasabihan ng Ginoo. Agyan ay niyang anyawaran ng sound mana ay nagkepaldan lang alak de kakasal. Pagsabihan ng mana, wala lang alak. Nga na may kibag ng Ginoo. Ona, kakoy ta. Balintaging oras ko. Nga na ng Ginoo. Ay na po, ganyan karatan, ebanghelyo, karang ilamas sa Eldo, ay na talagang muri na rin pakirakpan ng Ginoo. Yung seda rin sana, kaya bangin. Ngayon, biglayang may wala. Ing Ginoo at sabiana ning ebanghelyo patintang ing oras. Ngeni dintang ing oras. The hour has come. Nyabalo na ning Ginoo ita. Ngayon, ipasakita at nekad kapit maten. Ay namin ay nang mengadi ang king hardinan ng Gethsemane. Ika balo na na napit mi pawas siyang daya at makasabi ang tingin pa malyari mo nga na ilang may kopa ngayon ikanako. He already knew that he was going to suffer and die. But in spite of that, subali kitang belwana na magkasakit at matene. At tsakay naman po bibirong kasakitan ni kayang dalanan.
pibiro. Ni metong kaya katamo, tamo po aranasan na ng Gino. Kilog na ng 3 oras. We will never suffer the same thing. But the Lord suffered everything in just one day. Ing mapait at masakit ang karanasan, kilog na ng metong mayaldo, tikmana ng Gino. Di metong kaya katamo, ala, ingaranasan tamo, ing makanitang klaseng kasakitan, king mabilog na ning biyatamo, king mabilog na ning biyatamo, etamo po aranasan, ing dinanas na ning Gino, king metong ayan. Kuno po buring tagtunan, detang dinanas na ning Gino. Pero dinanas na lang, kinuming meto ngayon to, tamo po danasan, kaya kaba na ning biyata. Ay naitay kurikong din ang pansin, yung makuyan. Agyan balo na ning Gino, ing danasa, sintura, sinulong na, nintaya, Jerusalem. Silungan, nung nano'y narapana, nagilutan, napepayan, agyang bano na ing masakit at danasana, silungan. At yan po'y panagkat na ning Domingo may ni Kerana. Dahil kaya kayong palaspas at tatalnan, palaspas noon ng pawaga na ating pamanagumpe, uling din palaspas, tanda noon ng pamanagumpe, that there's always triumph at ating tamong susulungan, salilungan, kikpaling naranasan tamo karing kakatamo. Uling makanya ng pawaga na rin, palaspas na rin. Tagumpe at salilong. Gyan mapali ing naranasan, managumpe at atingkang salilong. Yan, kanagurang kong kumatan. Yung buri ng pawaga kakatamo ni Domingo ngayon. Nung tutukita mo king bakas na ligid, etamo sukat mitakutan king kasakitan, etamo dapat sukat mitakutan king kamatayan, etamo sukat mitakutan karing kapagsubukan, etamo sukat mitakutan karing mapakabayan king diye. Uring atintang salilong, uring managumpetang, sumulong ka, sundo mo, lumakad ka, mo gugulutan, mo pitatakutan. O yan, yung tuturo na kaya katamo, yung Domingo ngayon. At yan po yung meron kong pagminiwan kingdom. Nagyang masakit, nagyang babae, silungan, kayang kasakitan at kayang kamatayan. Sana po, makayang mo naman po yung aking tamong karikakatamong iye. Sulungan tamo, agyang mabayan. Sulungan tamo, agyang masakit. Ingeta mo, milan ako, pag-asa kingye. Uling ating tamong salidong. Napotang isinong yula, rin, palaspas sa rin, kareng kaya kong pibale-bale, kabitsula, karetang akakitsyo. Eyo nilele, mag-eyo ka rin, pader, kareng pasbul, kareng awang, bayo akakit, uling deni, paganakarang paleke kayo, hinggino, nagyan, nangong ing kayang ganasan sihul.
Anyari, then kaya kayong palaspas na rin, uita ing paganakara, kaya kayo, paganaka, nagyang masakit, agyang mabayad, sulungan, uring ating kang salilong. At wapin ito, inggil. Kanya, ayo po, ukse, kaya kayong palaspas, kabitsula, kaya tanong ka rin nakakitsula, baka dito panay kayong pong ating palatandanan, no? Ating kayong panay akakit na mensahe para keka, na potang ating kang daralanan na kapag subukan kingye at akit me, at ayalanan na ingin. Yan, sinulungin. Yan, silungan. Kanya, ika mo naman, potang akit may tampalaspas sa ika. Sikap kalub, ingekang maray, kingkekang daralanan, uling balu, at yung paneking lelen, inginu, ingkekang salilong. May ginong manatili ang kayayungan, ating Diyos may payong tuto, bendisyon na kayo, at ang nasarana, ing pamamdamunyo, kinipa, Anak, at Espiritu Santo. Amen.
So, linugtano na po kay panahon na ng Semana Santa. At sana po ibiyeta mo ang karampatan at kagalangan na mga tulid kareting daratang ayardo. Ay nung makapagsakripisyo tamo, magsakripisyo tamo, king kapaglatana po ng pamakyabe tamo. Kareng aldol kaganapan ngayon Semana Santa. Lunes hanggang Miyerkules, then po misa tamo, alas 5:30 po ng kagatpanapunan, anting kakatamong Recollection, karening atlo aldo. Bebe Santo, alas 5 po ng kakatamong misa, kaiban na po nita ng Bihilya. Ng kakatamong pong istasyon, alas 12 na po ng Kapitangan Bening. No? Ito po kaiban na ng reposition, at 12 o'clock, midnight, na ng Webis pinatana ng Biyernes, maganap na po ang kakatamong istasyon. Bangkanita, dakal na rin makapakyabe at mas makabaldugan niya. Ang alas 12 na po, sa lubungan tayo, ang Biyernes Santo, kapaminatana ng pamag-istasyon tamo. At ang venerasyon na po ni Cross kay Biyernes Santo, alas 5 yun na Jero na alas 4 yung veneration of the cross. At siyempre po yung Sabado de Gloria, alas 7 na po ng Beni, yung panyalubog tamo kay Easter, ang po kay Magdanita, diretsyo na po yung kinatang sa lubong. Ay niya, sana po, nagyang makarano mo, agawan tamo ng paralan, bangkanita, maging tutuyan, maging ganap yan, yung kinatang pong pamagmasusi ngayon Semana Santa 2025. Sana panalain ko, yung kadugdagan kayo ng Diyos. Bago pa yung tunay kayong makaganap at makapagsakripisyo. Ablasanan ako sa aming akong Ginoo, king kayang ganaka, king kaya kayo mo namang pamiga ganaka. Tarakantana po para kintaw nito. Bendisyonan na kayo at ngawa no sa malinis ding pusoy. King pa, King Anak, at King Espiritu Santo. Amen. Mekana po ngayon, King Kabayapan at Tutunin Ginoo.